Good morning everybody! Welcome back to Teacher Rod Tech. Day 3 ng ating inset week. And ngayong araw sa Cabuyo Elementary School naman tayo pupunta. And magme-mentor ulit tayo ng mga teachers. Ito, dito tayo pupunta. And ang topic na tatalakayin natin sa ating mga fellow teachers is the same topic na tinalakay natin yesterday sa Cabuyo Elementary School, yung video production and editing. So we came in early since nasa same barangay nga tayo. So habang nag-aantay pa tayo ng ating mga fellow teachers at participants, tour muna tayo sa loob ng school. And now we're back. That was our training for today. And I'd like to thank the principal of Cabuyo Elementary School, Ma'am Edna Halos, for inviting us today sa kanyang school para mag-mentor ng ating mga co-teachers. And also gusto rin kitang pasalamatan sa pagsama mo sa akin sa training natin ngayong araw. And join me again tomorrow sa ating day... Anong day na ba? Day 3. Day 4 para sa ating day 4 ng ating inset week 2021. Bukas nasa Marinduque Elementary School naman tayo.
And doon naman tayo magte-train ng ating mga teachers. And if you like this video, please click the like button below. Don't forget to subscribe to our channel. And please click the notification bell para lagi kayong updated kung kailan tayo maglalabas ng ating mga bagong videos. Then I'll see you in the next one.